Nabulabog ang ilang residente sa Pamplona, Camarines Sur sa engkwentro ng mga sundalo at rebeldeng grupo. Sundan sa report ni Chris Novelo ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Umalingaw-ngaw ang sunod-sunod na putok ng baril sa barangay Tampadong sa bayan ng Pamplona, Camarines Sur noong Biyernes, Mayo 3. Ito'y matapos magkasagupa ang tropa ng 81st Infantry Battalion at mga miyembro ng rebeldeng grupo na tumagal ng halos 10 minuto. Dahil dito, hindi naiwasang mangamba ng mga residente sa lugar para sa kanilang kaligtasan. Sabi ni Agong ko, mag-indidaalungaya ka mo ta, may napupurutukan. Sabi ko man, ay ala iyo magtarago kita. O, di nagtarago kami sa Laugang Harong. Kaya dahil kami nagruluwas ta. Ang ligaw na pala po, sir. Ayon sa 9th Infantry Division Philippine Army, nang sasagawa ng patrolya ang kanilang tropa nang makaengkwentro ang mga rebelde. Pero bago pa man ang pagpapatrolya, nagpaabot na sa kanila ng impormasyon ng ilang residente dahil sa umano'y pananakot at pangingil ng mga rebeldeng grupo sa lugar. Matapos ang putukan na samsam sa encounter site ang iba't ibang personal na kagamitan ng mga ito. Wala namang nasaktan sa tropa ng gobyerno habang inaalam pa sa panig ng rebeldeng grupo. Tiniyak naman ng Philippine Army ang seguridad ng publiko kung saan mas paitingin pa nila ang operasyon laban sa mga rebeldeng grupo. Hindi tayo napapagod o hindi tayo tumitigil na hikayatin ang ating mga kababayan dito sa Bicol region na magbalik loob na sila sa pamahalaan sapagkat meron pong programa ang gobyerno para sa kanila. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Chris Novelo nagbabalita para sa GMA Integrated News.